Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. So eto na my love, basahin natin ang kwento ng buhay ng ating kabisyong itatago na lang natin sa pangalang Sab. Ayan. Hi DJ Lala. Hindi ko alam kung paano simulan ito, pero hindi naman pala nakakapagod magmahal. Nakakasawa, literal. Almost 3 years na kami ng jowa ko. Opo, parehas kaming babae. Weird pakinggan, pero ngayon ko lang naramdaman ang paulit-ulit masaktan sa isang relationship. Akala ko kasi healthy na eh. Akala ko lang pala. Masama ba maramdaman na nasaktan ako nung umamin siya na sex niya yung kaibigan niya nung time na nagsisimula pa lang kaming mag-usap? Akala ko walang susunod. Hanggang sa nahuli ko siya, kausap niya yung ex niya, exact birthday niya pa. Hinayaan ko kesyo birthday niya, pero dun sa part na tawagin niyang mahal yung ex niya, mas nanlumo ako, DJ Lala. Ngayon ko lang nasabi na mahal niya lang pala talaga ako kapag masaya kami. Kasi sa mga times na may problema ako, nawawala siya. Ngayon di ko alam saan ako lulugar. Nasasaktan ako sa part na wala akong maramdaman. Ayoko nang umiyak sa paulit-ulit na sitwasyon. Halos dati di ko na makilala yung sarili ko eh. Nung time na nag-uusap sila ng ex niya. Doon ko napagtanto na parang ang bobo-bobo ko pala. Mas pinili kong magmakaawa, wag niya lang akong iwan. Sa naging relationship namin, hindi ako dapat masaktan ng matagal. Pero kapag siya yung nasaktan sa ginagawa ko, halos lumuhod ako, mapatawad niya lang ako. Ngayon na wala na. Hindi ko na alam yung nararamdaman ko. Wala na akong maramdaman, DJ Lala. Dapat ko pa bang ipagpatuloy ito? Kasi may part sa akin na nagsasabing, laban pa, kasi baka magbago. Thank you po and more power to your show. Love, kapag umabot ka na sa punto ng relationship that you are tired. Too tired to even feel anything about sa relationship na nandun ka. It's a sign that that relationship is too toxic for you to bear with anymore. Ibig sabihin, you have to stop. Stop before you hurt each other even more so. Or stop because you are losing yourself sa isang toxic kind ng relationship. Kapag nag-aano na lang kayo, ping-pong kung sino yung may kasalanan, ping-pong kung sino yung magsasorry, ping-pong kung sino yung magmamakaawa para patawarin. It's about time that you set each other go or set each other free. Kasi isa to sa mga sinasabi natin, my love, kung napanood niyo yung recent na TikTok na meron ako, na sometimes holding on to a relationship that's no longer working will hurt you even more than the thought of letting it go. Kaya kung pareho na kayong hindi nagkakaintindihan, if you cannot even see yourself in the future with this person, I think it's time you let that person go. I think it's time na pagpahingahin nyo na yung isa't isa sa sakit na nararamdaman nyo sa isa't isa. I think it's time na tanggapin nyo na ito na yung hangganan. Ito na yung dulo. Hindi naman natin sinasabi na kapag sinabing ito yung hangganan, ibig sabihin na you will never be happy again. That you will never find someone again that will give you a purpose. Na makakapagparamdam sa'yo ng kilig, ng love. Hindi naman yun yung ibig sabihin natin. When we say this is over, yun lang yung chapter, yung storya. Yung storya lang yung nagtapos. Pero hindi yung hope, hindi yung pag-asa na baka magkaroon pa ng someone in your life that can make you believe in love once more. For now, my love, instead na magsakitan pa kayo even more, instead na saktan nyo pa yung isa't isa ng mas malala pa sa the way you guys are hurting right now, pakawalan nyo na lang yung isa't isa.
Huwag nyo nang paabutin dun sa puntong wala na kayong respeto sa isa't isa. Huwag nyo nang paabutin dun sa punto na parang wala na kayong pakialam kung masasaktan nyo siya sa mga sasabihin ninyo. You just wanna let it all out kasi it hurts. Keeping it in. Alam mo yung feeling ng sobrang hype ng emotions mo, ang taas ng emotion mo, tapos kinikim-kim mo lang siya kasi ayaw mo siyang ilabas, kasi ayaw mong makapanakit, ayaw mong masaktan siya sa mga sasabihin mo, pero there are just those days na you cannot hold it in anymore. Huwag nyo nang paabutin dun sa puntong yun, na pareho pa kayong sumabog. Stop being toxic to each other. If you do recognize na the relationship is no longer healthy, then there's no sense in keeping it. Wala nang point para ipaglaban pa yan. Maybe you need time apart. Maybe. Or maybe it's about time that you guys accept na meron man pa kayong nararamdaman para sa isa't isa. It's no longer enough to keep the relationship alive. Kasi what you have is no longer love. What you have for each other, it's no longer pagmamahal. It's more of familiarity. Pamilyar ka na kasi sa feeling ng andyan siya. Pamilyar ka na sa feeling ng presence niya. That you cannot imagine yourself without that presence. Pero that doesn't mean it's love. Naintindihan mo ko, Sab? So let it go. Pakawalan mo na. Palayain mo na yung sarili mo. Minsan, kahit masakit, kahit mahirap, kahit nakakatakot, kailangan matuto tayong i-accept na may mga bagay na kailangan magtapos para magkaroon tayo ng bagong simula. Klaro?